karon sa atong pagsangyaw ng balita sa kaluwasan, dili naman din sa atong dakbayan sa pagdian, dayusis sa pagdian, kundi live kita karon sa Facebook o babol kita sa lain ng nasod sa tibok kalibutan dili sa karon atong mga rally countries sa Middle East, sa Saudi Arabia, sa Yemen, o Yemen at Saudi Arabia, sa mga ministry helpers, sa atong mga organizers, contract workers, atong mga nurses, o diwasal sa mga lakatan, sa atong mga nasunod, nanitaro atong guluman, ang Catholic education, basta na sa kaluwasan ng pagkong organisasyon, na atong Domingo, atong Sinayan, mga paitabo, aron kita makapalanap sa mga pagluwit at sa atong simbahan na orang makaangkat o kaluwasan kay ang kaluwasan sa mga kamot sa simbahan ni Biblia sa Ginoo. Naatay Biblia o dili, ang Biblia dili makapaluwas kung mo sige kagbasa Biblia. Ayaw mo tuo, yan ang ingon na di mabasa Biblia, dili tinod, no? Kay dili sila tagiya Biblia. Okay, so may hapon yan sa atong mga susunod, yan sa lawas sa nasod, sunod niya atong tulungan. Bueno, atong magkita kamay ng ito sa moralidad kung moral law. Ang pagtuo sa Diyos, maraming magkakahon, ang Santisima Trinidad, ang mga anak ng Espiritu Santo, mga kamisangyaw, at ang adlaw ng linggo ang pagmatuod, na kini, mao ang nagdala sa kasubuan, Ginoo, sa pagsangyaw ng balita sa kaluwasan, alam sa mga nasod at kalibutan, aron katumutuon, ining mga mayroonita, magpapautismo sila, o sila maluwas, matulpas, Ginoo, o ang Ginoo musulti, dili sa musulti, dili Ginoo. So, moralidad, sa may kipasikaran nini, mao ang di kalong. Kung napulo kasugo, kung doon na may nadungog ninyo na di na ito musulod ng moral law, kung moralidad, pagtuman sa bagong may pagtulungan pamatasan, pamatanan niyo sila kung gano'n dito musulod yan, pagtulungan moralidad. Kaya ka ng moralidad, sukara ka na, mao ang napulo kasugo. Kung utuman ka sa usay isitar diyan sa napulo kasugo, ingon na kini sugo sa Dios. Mo na pagtuman sa maayong pamatasan, ingon na tuo sa Dios. No? So mao na ang sukaran sa atong pagtuo sa maayong pamatasan kay daghan man karon na wala magsukat sa maayong pamatasan. Kaya bisa diluloy katong may tunog sa kalinyoon, ang legalidad sa kalinyoon, ang legalidad sa mga pagkamao o tao na mahimo sila nga legal na exister mo exister kanato uban kanato dinis ibabaw sa naon sa yuta. Malagi ingon ni Papa Francis na doon na sila katungod na ilhon. Tagaan sila katungod na ilhon na sila sa mga mahimong legal diya sa atong katilimban. Wala sila tumuti na ito na ito same-sex marriage o civil union. Wala na. Di na patuloy na sa simbahan. Immoral na mula. Ito lang iklaro dahil karoon ang atong mga sabihin din kay sorry no? Kaya wala ako na sinayot lang na fake news at mga malita sa tumpapa kay Latin mga mga Pilipino no? So, civil nga kontradiusa mulai gitalan nato na dalaan ako sila o mula sa atong katilipan. Salamat sa sila suka ay na no? So, doon ay mga pagtuloy na nagkato o nagsugo na atong tumanon na tuloy o kayo tuloy magtuman sa ayaw na kamatasan o mga Episodos 8:10 no? Timoteo 15:29, Santiago 2:14, 15, 16 1:8:32
religiya nila. So, atong sundon, ang atong simbahan, ang nag-iskol tao mga legalidad, moralidad. Dahil sa kaninyohon, ang tawag civil, na panag-iusap kung civil wedding, legal na siya, atong laro na, pero immoral. Samot na ng live-in, mag-ipon-ipon ng liha. Dahil nakakansi ang babae, kaya di na ginahan si lalaki, biyaan si babae, ganda ka rin taon tayo anak. Muna nga, gamiton nilo ang imong sentido komon. Mga pinanggat ang suwang kababayanan, ayaw imong sugot, biyaan ang live-in. Kansi mo anak. Kansi mo anak. Muna nga, manutlo ka, dahil pagpatutlo po mo, ayaw kahiyan ang inyong ulo. Kaya sa kasal mo civil, legal lagi mo ito immoral. Masama din immoral, kanang kasal sa pari. Legal na, ano legal man kay ang pari, kinubutan mo sa gobyerno. Mulukat mo na lisensya, may pagkasakramental kay, ang sa kaninyo, sakramental man. Usa mga isong ayaw ninyo pasipalahi ang pagtulungan sa Diyos, pinaagi sa pag-ipon-ipon, kung lipin-lipin, puyo-puyo. Kamu mga Kristohano, Katoliko, kanang inyo mga parinte, awahakan ninyo, na dili mo puyo, yan ang kinabuhi ni moral. Kaya ang mga kasubuhan sa Diyos, ang napulo kasubo, kung di ka doon, isupak ka na. Mga isoon na ituyo, din yung pasakitan mo. Ang atong tuyo, nakita tanan, mapailanong sa kababoton sa Diyos, o mutuman sa kababoton kung kita na kinahanglan kaluwasan. Kaya wala yung sa natin gawas kung kita gusto na yung perno. Awat ay mahimo na. Pero kami ari nagsanya kami, naglaw kami nga, kini makapahimo ko usapan sa total sa taksa na kinabuhi. Mura na itong tuyo. Huwag niyo magulit-ta din na yung mga manalunta niya. Ayaw ninyo hatake kanina karoon na mo. Nakadawat ni mo'y bayad. Manghatak po ni mo'y bayad. Pero kay sangi namin na yung balita, matutang Kristo na, mo ang mga isurulan. Nawa may magpaabot sa inyong isuron na mga isuron, kung dili ang panalangin sa Diyos. Una, kabaskog sa lawas, salamat kayo. Matagaan lang Domingo, Pasko din. Kawan yung mga isuron na rin na, koneta ang pwede ko rin kayo. Wala mga isuron na, dikit ni kapuyan, ngimusang yaw, tungkol kay ginagto na mo, ang atong kaluwasan. Ano na ako, katundanan mo na ako eh. Hindi usap katundanan ninyo, pero wala mo matulungan, wala mo minaw. Di mo mahal na paninglas Ginoo, hindi ka tuman ng Ginoo, ano mga kanusang niya doon sa kalibutan, binunyagan mo ang Katoliko. Watay labot na ng binunyagan Katoliko. Kaya wala na mayroon permisyon ni Kristo. Nabunyagan na sila sa mga institusyon na ito ko tao, dili si Kristo ito ko na Diyos. Kailangan mo sa kanya, ayaw mo ayaw simba ni Kristo, ingon na Diyos. Ayaw tuhuin ang klasis tao. Kaya gusto na siya nga ilhon sa iyong tawhan na kablat ay palo. Ano di ba siya musimba ni Kristo nga anak wala sa Diyos? Respektar kita ng batas mayor. Si Kristo pa nga anak sa Diyos, ipadala sa Diyos, dan ingnon nga
sudah sa bulan. Kay ingon nato kanina nang kabinyo ng kasal pagi mo na ginawa sa mural. Nagtumantas ka umutos Ginoo. Ang immoral, kanang di ka mutumas ka umutos Ginoo, immoral yung tina. Nakasadong, wala sa dos. Kanang ingon sa Ginoo nga, dili ka. Dili ka, magsimba, Diyos. Hindi ka mutuman na, magsimba nito Diyos. Usapton. Nga ang morality, pagtulog ana na magpumatuod na ikaw nakaila ka o kisay ang simbahon kaya muna yung saktong pamatasan no? Muna Diyos nun nga pamaagi na nagtudlo sa maayo na pamatasan o morality moral life o Tikalog kung napuro na masubo sa Diyos, Exodus 23, Natos 20. Wala lang iso na kung kasal mo sa pare, legal mo, moral, sacramental pag yun. No? Kung civil, kulang. Kung civil, immoral. Pero may pagkaligal sa gobyerno. Pero sa panggobyerno sa langit, panggobyerno sa Diyos, panggobyerno sa Iglesia, kawas. Pertigyod na layuas tinoon. O sa awak na padere. Kaya dagan may mga parinti dire sa mga litilip-in na naminaw. Ipakita ninyo ang concern mo sa kahitlan sa iyong mga palengke na naglunang sa sala. Sala na makikipon sa lalaki na dili mo pana. Sala na makikipon mo sa babae na dili mo asawa. Ang Diyos nagsiyor na ang lalaki nugiya sa iyang inikanan, sa iyang amahan, umukipon sa iyang asawa, kaya ito ang lalaki magkinyo, magkipon balaitaan. Ano siya? Huwag magtulo ang Diyos ng mga asawa o tulo upat. Dili na Diyos. Kung sunod ng Solomon, huwag yung subuha sa Solomon sa Diyos, mga asawa ka, si Binahan ko yun Solomon, dahil mga bit ka 300, kaya ron ka tumaminaw ni mo nga, pinitapos mo sunod, mag-imo-imo mo, wala ako na mga asawa mo supra kay ang kristiyanismo o sa nang asawa mo doon ay kapit, hindi mo na magtudlong ginawa na. Ang itudlong sa ginawa mo na usaray asawa. Kayo mo tanaw pagkaglain, makapanapo ka. Sa Kristo, pero sa kamaan niya kababae, di magunaw na kang maot. Sa may maot. Nanindot ko na magunaw na ka ng babae ko pa, maot ko na. Kaya makapanapaw ka, labi nagminyo ka. Ayaw yun. Imuha nga ang imong na mata, matanaw sa imong asawa. Bisa pa ka ng imong asawa pala away. Kaya wag ka mamutana sa imong pakasan mo dahil di
sa impyerno na ihulog. Isulog mo. Wala siguro mag-impyerno. Ay malulagay ka ng impyerno, sulno di asopre. Nga ka ng asopre, kusiga na kanilang mga palong. Ha? Barbecue ka dito. Kunya, ako na simpan forever more. Di na ka maungkat dito. So, angay mo niyang kahadlukan. Hihil Satan na puno ka. Kaya ginaan ng puno ni Satan. Masuman, naigyan siya ko. Bubog-bubog. Pangulatas asawa. Ha? O, magbunis ba na? Magbunis asawa. Ngintang lain, ha? Asa man dia ang Diyos niya? Wala. Kisa may na dia, ang yawa. Ha? Ay na magkaroon kayo tadaan kay Basig. Hindi mo na huna, insakto lang inyo, ha? Niya ay paminaw mo, hindi na insakto. Asawa, may anak, di makapit. O tanang mo ng tulpo, kutiluya sa mga pamilya na ikapit. Kinabitay dito, ang mga anak ipasaktan, mawin kayo. Muna kayo ito, kalimutan mo lang Ginoo. Huwag ka punta lang siya kasuko. Ha? Isa ba'y malipay hindi mo tawaan ng ilabihan magka-immoral. Yan ako yung gano'n, magtulong ka, di ka tutulong ng lawan mobilidad. Ayaw, magkabit. Ha? Ilan mo tumanta na kay yaman na Ginoo. Ha? Wala mga iso na tungkol sa kaya natin masakti ang mensahe sa Ginoo. Okay lang. Mabita na sala. Sige saway-saway ang purgatorio. Kaya hindi patulog na sa Diyos. Hindi mabasa ang Biblia. Tapos bilang Ginoo. Ilarong lang yun. Pasalagon lagi ng mga tao. Ang nainom mo yung mabasa. Pero naaman. Basahan na yung English in English. Ha? Hebreo 1:3. Di ba di ay for? Kung lahoso mo na, sumpayan mo ng gatoryo, purgatorio na. Tuluay ninyo sa insakto ang atong mga katauhan. Ayaw tuluay din mao kay na. Luoy kayo ang tao, tambok sa impyerno. Inyo pasado ng simbahan ng tutlo o imbito. Ang inyo ang mga imbito yung spaksupa kayo. Pasahon nyo ng purgatorio. At sila sa Binisaya ng Biblia. Hindi mo ito basahan. Pero basahan mo sa klasa ng Biblia. Pustaan na ito. Ha? Pabunya ko nimo. Sa iyong pundo. Kundi sa 1 Pedro 3:18-19. Sa kinatsila, kundi kakabasa purgatorio. Ha? Pero kung nakabasa purgatorio, biyahe na yung piki ng pagturunan. Piki ng pagtuon. Yung simbahan na tinukod sa tao. Ang tulad ng Kristo ng mga pagturunan. Ginoo na pagturunan na sugo ka na magbuhat ka tayo. Kaya nakasalo sa inyong sala, inyong sa mga evangelista kuno sila. Evangelist, Ingleso, inyong pagkain, evangelist. Pero kung iso na nasulat ng Biblia, ala, limangan tubig, 12:9. Yang dibasa, ang kaluwasan ko ng ibayo lang sa rapi. Anang teksto nga ison. Wakil magsultis, tinawag si evangelist. Karong gabi, dahil programang evangelist. Di mo sultis tinawag. Uli ang singgigyaw yung Asya kamaturan. Kamaturan kapasyo. Normal tuhanin. Gamito na ang Diyos pagkiwo, kabiyo, 12:45. Ano mo gamit yung kaanak? Kung magkarutuan ang apulong ng Diyos. Diba, Mr. Evangelist? Oo. Kaya, iingon niya sa 12:45 sa mga Diyo na gibayaran ng kaluwasan. Pagsulit po, tinawag Evangelist. Kaya maminaw ang mga tao mo karong gabi. Kung ilang anong buwas si Matias mga tao. Luluoy kayo. Sultihan mo sa tinuis na pagsagot. May ano kayo, bayaran mo mga. Kami tao na tipinsan ni mo tayo bayar-bayar. Nga naman. Bulatong mo, katungganan ako eh. Ang mayroon po bayar. Pero
panalangin Ginoo. Grabe. Ha? Dili ni mo ma-describe sa imong mga nabil. Wala di bayad ani baru-baru rek apoy dia gyud. Ngano magminaon mata. Iba day kapoy na baru gyud. Bilas kita ni mo nga di na mabalik. Di na pwede baliyo, mabali ako. Ha? Senior lang yapon. Wala mga iso na ini mga panahon na adlaw linggo, amo kinigiharan alam ninyo. Ha? Katuloy ko mga sa dili. Tudloan mo namo. Kaya ito ang magpasigan mo sa mga magpapawak na pamiron. Pastor na. O basahan na Biblia. Diba? Usara kayo diskuta ng pastor. Episode pag yun. Pero kung may diskuta ng pare, bertindak anak. Pare sa nalas, mga pare ninyo yung sini. Unya, ang mga pare itaw na hiyapon pagpanutos. Pag-iaga-iaga, pasipala sa ilang katundanan. No? Oo. Agan laso nila. Pare, mo na. Ang uban po, sa pag-ilig Kristiyanos, nag-iaga-iaga sa pare. Yan lang nga, karon, dumin ko na. Magtagay-tagay lang sa padre karon. Nagsulti mas ginawa din mga tahanan, di man sila Kristiyanos. Oh, no, salamat na nakikita siya na magbalik Islam ako. Nasayo ko na ang Diyos, kanya gusto ko magbalik Islam, pero wala siya usugod. Ha? Ano naman siya usugod? E baka po ka ng Islam, nalamin mo ko niya. Ako pa rin na dapit ko sa Israel. Ang Israelita, Ibrahanon. Ang dapit ko kasi Abraham, kato si Tracy sa Genesis, Ibrahanon man. So kung Ibrahanon, amaw na yung mahal sa mga Israelita. No? So, na ang kasay sayang dili kay istorya. History yun sa katauhan Israel. Anong dapit man ka? Ako? Wala ko dapit. Nagpasa lang ko nga kini Israel, katauhan niya, katauhan sa Diyos, namato pa sa Diyos, ang katauhan Israel. Bisan daghan kaayo sila kaulan. Apan dili nako sila isalikway na Diyos na nagsulti. Dahil maguna-una kang isalikway sa Diyos ng Israel, dili. Basahan na sa Galias 14:12. Di ba ang Israel panaligtas Diyos? Dili 1967 na himong nasod ang Israel. 1967 mo ay pagpalalipo sa Israel sa ilang nasod, kamay nasod, nagkitabangan ng pito na nasod sa mga Arabo. Ano na sa Israel 1967? June. Unong kaadlaw lang buwan. Ha? Na naman, kitabangan sa Diyos ang katauhan ng Israel. Matod pa sa balista na ako ikasakay sa barko. Ha? Sa atong barko na Southern Piling. Ang karuguan mo sa Otanis, hindi pa nalapag barko. Nagsakay ni sa balista na konsihal sa Mahayag. Tanggong del Sur, lungsod sa Mahayag. Dito iyan ipapalo. Aton pa niya sa Florida na Blubo. Ha? Dito na record. Ang Diyos mi-intervene, mitapang sa mga sundalo ng Israelita. Kaysa adlaw sa Yom Kippur, ang mga Israelita, wala sila tumuti na mupaagas o berbo sa ilang kaawan. Mauna nga ang Diyos mitugot na mga Israelita mugamit sa kahon sa kinaiyahan, pinaagis sa mga culture ng mga hani. Culture ka nga mga atake sa mga Arabo na tangkitigila nga
sadlag o punong kaadlaw. Wa ko mulaban nila. Ang Diyos na mo ay nilaban. Ha? O, kaya dihaman sa mga nasaw, magikan ang kaluwasan. Kaya maluluwas kalibutan, mamang si Kristo na Hudiyo, pinagi sa pagpakamatay sa cross, nagilimod karon sa dili Kristiyanos. Kristiyanos kanhi, pero bibiya, naman, kaya wala sila panalaginis Diyos. Ila magisupak ang Diyos. Nadagan na ba karon mo atake sa Diyos? Di lang inoon, direkta, indirekta atake sa Diyos. Ang tao na maingon nga ang simbahan Katoliko, daghang dautan, ang Diyos anak mo imong atake ba? Ha? Kamo mga sumusunod sa mga dili, pare, sumusunod sa konvensyon, tinanggal ng mga pastor. Ang Diyos mo inyong atake, wala sa kayo ninyong simbahan Katoliko. Kaya, sama na ngayon ninyo nga ang Diyos. Uy Diyos, kamahanan man ka, nanon daghang adik at kalibutan, daghang man kaayo mga rapist, daghan man kaayo mga kurap, daghan man kaayo limbungan, daghan man kaayo mga hulapper, daghan man kaayo mga nanapaw, daghan man kaayo sa bakiro. Mawala ha? Patay ninyo na. Aron mo unda mag-atake simbahan Katoliko. Kaya ang Diyos mingon nga, magkatawa, ay daghan daw tayo. Ha? Pero sa mingon ganit niya lukson, ay daghan daw tayo. E matupan ni Kristo sa Lucas 11, awa, bako manil para sa mga maayo. Aha. Yan hikor para sa mga makasasala. O, karuan niyo tudlo. Naturalmente, nga diya simbahan karon, niya pata sa takna sa Diyos ng kalooy. Nagpaabot pata nga mahuman ng hugna sa kalooy sa Ginoo. Pagpaabot ko na isangyaw ko sa mga balita nga giguba sa mga magsasangyaw ng mga kawali bisan pa adili Kristiyanos giguba din ang kamatuoran na si Kristo nga Mesiyas wala mamatay, wala malansang sa cross, wala nabanaw sa kinurong nagdaw mula pagtulun na ang siyawa pagtulun na ang kabatakan wala pa naman katulong simbahan. Ha? Karong Marso 15 2021 ika-500 na katuig sa simbahan Katoliko sa Pilipinas o nakakonsyos na ta o mga santos mga biyakiko no? Mga ipanalangin sa Diyos tungo sa pagtulungan sa Diyos na nasa simbahan na matulungan sa Diyos masayaran karon sa mga pangulang na dahonan sa langit o sa yuta ang tinagong laraw o kabubuton sa Diyos may tungkol sa kaluwasan pinaagi sa iglesia o simbahan matulog pa nagsangya o ba ginamit ang Biblia at yung mga mini ng mga apostolis nga walay simbahan tungkol ang Ginoo ang patuturan ng simbahan ng Ginoo nga ang tao na magamit ka na ikaw brad nagamit mo ikaw tiga po napasalaak sa tao pero wag man kayo sunod mo ano man baka napatulunan sa minit na apostolis minit na propita kaya ang Biblia kasulatan wala kasulatan nagsulat nila alang sa simbahan ha sa katauhan sa Diyos simbahan niya po na iglesia niya po na kung sa matong simbahan sa ito persiklos alang sa simbahan building to muna nga si Pastor William Bermingon nga ang tananggat kong edipisyo mga simbahan sa daan sa karaan sa unang siglo napunta sa simbahan Katoliko dakong simbahan sa Kappadosya dakong simbahan sa Antioquia Katoliko nga naman matulad ni William ang Katoliko na pumunahon may gamahanan akan ako may pundok na sa Katoliko sa una hantod sa 13 yaba ng gawas sa mga tupakan na rebuilding pero sa konsilyo sa Cartago 419 AD nga ang nag-preside sa Agustin wapay dili Katoliko puros Katoliko ang mga Kristiyano nga ginutos mga Katoliko kaya ino nga sila may ginutos unahe sila
Katoliko. Nga naguna man ang Katoliko, kinta ang Katoliko may bakyaw may tuloyo. Ha? Dahil giluto sila. Kadak sa minuhan. Ha? Para lang iniparusot nila ngayon magtuwa. Ang iglesia, pwede lang tukulong tao, 1914, 1912, wala nga, 1912, usap sila, pero mga 1926, sa Ilo de Los Reyes, tao mo nagsiluloy ng lipa, may balik Katoliko, ano ba? Ano na? Dili tanang, mabiyas Katoliko, dili makabalik. Naapoy makabalik. No? Tinawa na brad. Kung sakit brad, dawa ka brad. Kung mga na iwatulan, huwag magpupubayan ni mo. No? Dili na panabi, resulta na ito sa tinawag. Kung di ka kadawan, may problema. Doon naman kayo kagawasan. Ayaw ina kayo panabi kay di man ikaw suhul na to. Ha? Gusto ko mahimuot ang Diyos na po niya. Imukukukan. Ayaw. Ha? Maglakaw na brad na di ka magbalon sa akong pari mo, dili. Ang maraw, dili. Magbalon ka sa akong panalangin. Panalangin ka sa kinuulan. Ha? Huwag ka kasabot sa iyong gisaway na di ko magpalabi. Huwag ko magpalabi, kulang pa. Ha? Kulang pa. Kulang ang oras, kulang ang panahon. Ano man? Wala kami ako sa mga punto na kaya wala namin mo condense sa mga pagtulungan. So, katapusan ang pumalo. Ako lang yung period ron. Kainit naman. Di ko lang po kasalamat sa akong sponsor. Di ko lang po kasalamat yung naglulat yung programa sa radyo, may 2 oras. Ang iwan ko, kung may tuwas ko kinasimbahan, ayaw mo pumunta na dili pari. Ayaw mo pumunta na sa dili obispo. Ayaw mo pumunta na sa dili Katolik Pentecost kung ito mo doktrina simbahan. Kaya kung nato ka pumunta na sa sige atake simbahan, natural ang imong puto, hinuan. Kung sa hinuan, kagilang pagtulungan, magkahilo. Magkaroon ka daan. Eh base mo yung bukan-bukan na ako. Makahilo mo yung kapasalanan ko na mo. Inay Santos ka na ito ang ibutang simbahan. Ignon mag-Diyos-Diyos. Tanawa na. Nakinsa naman sobo. Di nasubo sa Diyos. Di nasubo sa mga Santos. Na ikaw, Brad. Suwanso. Apostoles ko ka. Kung na ikaw na rin apostoles. Sa ganda na opinapon. Kung hindi ka nga propita. Daotan Katoliko, di nasubos Diyos. Kaya palawag niya iyang simbahan. Kisa nasubo na, ang yawa. Kasi nabiyatan mga naghimo niya ng mga diablo ng mga musasakyaw. Usay diablo, tipahin-pahin. Tanawan niya Mateo 24, 21, 44, King James Version. Nga ang ubiya, ining simbahan makabahin-bahin. Si Brother, bahin-bahin na yun. Makabahin-bahin. Bila na karoon-karoon, sinikunin kami. Awagin mabakak ang surface Ginoo. Kung ang mahulog ka namin, madugmok. Madugmok yun kay karoon mga mundo. Kasi kwintan sila kaping. Nakakaroon yung mga hatlong pabiyaan kayo mo. Nabiya ka, matatik na nila, patay ka bata ka. Patay ka. Wala nga, pangamping ka. Pamilin ka sa simbahan, nagdalas ka maturan, wayain, nasa iglesia, katulika, apostolika, romana. Ang tanan ani nakatake, nagpasipata sa iyong doktrina. Ingnon nga si Kristo dili Dios. Ayaw magsimba kay Pilipino mo. Wala kay mabasa anak. Bisan pa pasahon ninyo. Inoon sa inyong basahon, mabasa chapter 3:55, Musing kan translation nga si Kristo may muhukom sa tibuok kalibutan. Siya may muhukom.
Kristo. Arriba? So, daghang salamat. Naghapon lang hapon yun at tuloy. Siya may teacher ni Vladimir Muras. Ako ngayon na salamat Ginoo. Among tanan naminaw. Makalawa sa iyong panalangin. Namuhulik ko sa pamilya. Magdadas grasya panalangin sa kalinaw sa mga ko sa pamilya. Kami salamat sa mga igsoon na ditahan sa ilang mga igulong sa mga salitasin. Wala ito'yo na magpasakit ninyo. Kundi na magdoyo at mga makalikawas sa kapos sa pagkalili matinuon na maturan. Request na maturan ato iulong. Salamat sa mga rin na yun yung bositong pagdulong ko. May ulit. Dengan salamat betul, mga kaigsunan ko din sa mga kung kaya pupus na tungkulas, niya po tinita sa tatlang mga panahon ni Iunda. So, ay pagtapos na ini, atau yung tapuson kita di sa pagkampo, akan sa dilim pa, magpasalamat ka sa atuang mga kaigsunan nga